Snow. Lapit na pumasok sa bahay. Ayan. Ayan. Ang kapal ng snow. Ayan. Ayan, ang snow dito sa likod namin. Ayan siya. Sobrang kapal. Hanggang doon. Ayan. So, ito yung sa harap. Ito yung harap ng bahay namin. Ayan. Ayan siya. Ang kapal ng snow. At nag-i-snow pa din siya hanggang ngayon. Ayan. Ayan, ang lilinisin namin mamaya pagkagising ng asawa ko. Ayan. Kailangan natin i-clear ang ating core. Ayaw mabuksan. Kasi ayan o, nag-ice. Ayan, kung makikita nyo yan. Ayan, ice. Ice na siya. Ayan. Ayaw talaga mabuksan. Oh. Sanap. Sanap. What the what? Look! Why is the clock moving? No. Let's do it again, though. No. You want to do it? Come on! No. Uh-oh. Snowball. Sanap. Sanap. What? Look at mommy.